ready na ba kayo? Umpisahan na po natin ang... ulit! Sorry. From the top. Sorry. Nakakaduling ka, friend. Good day, everyone! Welcome back sa Josie's Kitchen. But before we proceed, don't forget po mag-subscribe na tayo sa ating YouTube channel na Love Josie, ang ating Facebook, Instagram, and Twitter account na Love Josie. So mga mommies, besties, and daddies, ready na ba kayo para sa isang informative na video na naman ngayong araw? Kasi ako ready na. Tawagin na po natin ang ating guest na magbibigay dulong sa atin sa kanyang mga espesyal na gawain sa loob ng bahay para sa kanyang mga kiddos. Ito na po siya, ladies and gentlemen, a very good friend of mine, Mami Windy! Yay! Si Mami Windy po ay suki na ng Josie's Kitchen. Ngayong araw, Mami Windy, ano ang ituturo mo sa amin? Ang gagawin natin ngayon ay banana walnut smoothie. Paborito talaga to ng mga kids ko. As in, paborito ng mga kiddos. Pwede to sa breakfast at merienda din. Yes, pwede din. At very, very nutritious ito kasi nakikita ko pa lang ang ating mga ingredients. Ready na ba kayo? Kasi ako ready na. So, umpisahan na po natin ang paggawa ng Banana walnut smoothie. So, ito ngayon ang mga ingredients natin. We have here the banana. 3 pieces of banana lang po. Tapos, ito, plain na yogurt. And next, 1 cup ng fresh milk. And then, itong cinnamon powder, 1 teaspoon lang po siya. And then, 5 tablespoon ng honey. And then, syempre may walnut kasi banana walnut smoothie nga. Of course, hindi natin kalimutan ang ice. And by the way, hindi natin kailangan ng sugar kasi mismo ito matamis na to. And then, meron tayong honey. So, umpisahan na natin. Syempre, balatan natin ang ating banana. Kailangan bilis-bilisan natin kasi itong banana, mabilis lang siyang yung mangingitim pag na-expose siya masyado sa hangin. A few moments later. Okay, so now we're done. So, ito ang walnut natin. Make sure na i-roast natin na uminit lang siya ng onte. So, ang ilalagay natin is mga ganito lang. Hindi naman ganun karami. Kung baga may taste lang ng walnut. Parang ganyan lang siya, kaunti. Okay guys, ready na yung mga ingredients natin. Nabalatan na natin ang banana. So, una, banana ang ilalagay natin. Yan. And then, yogurt. Next is yogurt. Ito, pwede mo ibuhos ito lahat kasi eksaktong ano to eh. Parang 1 cup din to eh. Next is ito, fresh milk. Yan, 1 cup. So, 4 muna ang nilagay ko. Otherwise, lagyan natin ulit ng honey. So, ito, cinnamon powder. Yan. Then, ice natin. A few moments later. So, ito na po mga momshies. Natapos na natin ang ating banana walnut smoothie.
Pasok na, Mami Josie. Nakaabang ako dun, girl. Abang ako dun eh. Mami Windy, thank you again for sharing ang iyong healthy refreshment. Sabi mo nga kanina, paboritong-paborito ng iyong mga kiddos na si Jaden and Jael. Tikman na natin, napaka-healthy po, no? May yogurt siya. Of course, banana na maganda sa katawan natin. Milk! Nakakaduring ka, friend. Parang ice cream. Ang sarap! Nako naman! No wonder gustong-gusto to ng mga kiddos mo. Yes, Mga gusto mommies, talaga niya. beshies, at daddies. Nakita nyo naman yung proseso ng paggawa ng ating banana walnut smoothie. Napakadali, napakabilis. Yes. At yung mga ingredients natin, madali din hanapin sa mga supermarkets. Yes, mabilis lang. Mabilis lang, di ba? Ayan, meron na ulit tayong isang tip coming from the wonderful Mommy Windy. Kaya ang goal natin ngayong araw na makapagbigay dunong sa ating mga viewers ay isang malaking check na naman po yan. Maraming salamat at Thank hindi you, pa ito ang huli na pagbibisita dahil marami pa tayong aabangan ng mga episodes na ituturo po sa atin ni Mommy Windy. Again, don't forget to click like and subscribe sa ating YouTube channel na Love Josie. Ang ating Instagram, Facebook at Twitter account na Love Josie. Again, mga mommies, beshies, and daddies, maraming salamat at patuloy po sana ang inyong pagsuporta dito sa channel natin at marami kayong matututunan pa. Maraming salamat! Thank you! Bye!